Umaga po, mga kababayan kong manilenyo. A few hours ago, napakinggan po natin ang public address ni Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa COVID-19. Itinaas na sa COVID-19 alert system sa Code Red Sub-Level 2. Bilang pagtugon at pakikisa sa efforts ng national government through DOH under the Office of the President, ito naman ang ating mga ginagawa, gagawin para sa lungsod ng Maynila. Nais ko pong ibalita sa inyo na ipinatutupad na ng pamalang lungsod ng Maynila ang Code COVID-19 Action Plan, Contain and Delay, na magiging panuntunan at gabay natin para sa paglaban sa coronavirus. Contain, ito po ang maagang pagtuklas sa mga positibong kaso ng COVID-19 at mabilis na paghanap sa kanilang mga nakasalamuha. Maobserbahan at maibukod sila sa publiko upang pigilan ang paglaganap ng coronavirus disease. Delay. Ito naman po ay mga kaparaanan sa pagantala sa patuloy na pagdami ng mga positibong kaso ng COVID-19 delay the peak of the virus and needs to be considered against the social impact sa atin. At mabigyan naman tayo ng karampatang oras para sa pagsuri ng mga posibleng gamot, bakuna at test procedures upang mabawasan ang epekto ng COVID-19 at para tayo ay makabili ng mga gamot at bakuna mula sa ibang bansa kung magkakaroon man sa lalong madaling panahon. Ipatutupad din po natin ang mga sumusunod na hakbang upang makatulong sa pagpigil ng paglaganap ng coronavirus disease o COVID-19 sa lungsod ng Maynila. Una, alisunod sa Civil Service Commission Circular No. 7 Series of 2020. Pinirmahan ko na po kanina. Executive Order Number no. 15 ay nagpapatupad ng skeletal force policy kung saan ang mga key personnel ng disaster, risk at health and sanitation lamang ang required na pumasok. Araw-araw, samantalang ang mga empleyado ay kailangan lamang pumasok ng apat na araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Huwag kayo magalala. Tuloy po ang pamamahala ng lungsod ng Maynila. At pinaigting pa natin ang pagtugon sa sitwasyon. 24-7 na po ang gobyerno ng lungsod. Pansamantal mula nating nga ipatutupad ang no visitors policy sa ating mga detention cell, lalong-lalo na sa BJMP sa loob ng 30 araw. Pansamantala rin ating kinakansila ang plug raising sa darating na lunes. Ngunit itataas pa rin natin ang bandila bilang pag-aalay ng paggalang sa ating bansa. Nakausap na rin po natin ang mga representative ng apat na pinakamalaking religious sectors. At sila po ay makikisa sa ating panawagan tungkol sa social distancing. Nauna ko pong, Kinausap na kung alas 6 ng gabi ang representative ng Christian sector. At mga 6.45 naman po ng na gabi ang Baptist sector. At ang ating mga kapatid na Muslim at Imam, ang Muslim na Imam ng Islam sector at about 6.50 p.m. Pati na rin po ang leader ng simbang katolika dito sa lungsod ng Maynila. Ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na ako sa religious sector sa inyo pong kooperasyon. Upang paigtingin ang kaalaman ng mga mamamayan, naglalaan po tayo ng 2,000 pirasong tarpulin na naglalaman ng paalala tungkol sa proper hygiene. Naglaan din po tayo kanina ng 227 million piso para sa pagkain ng humigit kumulang 350,000 families na sasapat sa apat hanggang limang miyembro ng pamilya na tatagal sa tatlong araw bilang paghahanda sa kung sakaling lalala pa ang sitwasyon. At kung kakailanganin pa, ay patuloy tayong maglalaan ng pondo para sa kasiguraduhan na may makakain ang bawat pamilyang manilenyo. Meron din po sa ating bodega na 105,000 na dilata 86,000 bote ng clean drinking water at 6,600 na tigtatlong kilong bigas. Naglanding po tayo ng karagdagang pondo para sa vitamin C at B-complex upang makatulong sa pagpapalakas o supplement ng immune system ng ating mga senior citizen na most vulnerable sa sitwasyon natin ngayon. Postpone until further notice rin po ang mga tourism events ng DT Camp sa mga susunod na araw, lalo na sa tatlumpong araw na darating. Kasama rito ang Saranggora na Viva Manila at Summer Pride March. Kansel na rin po ang Sinapolo. Patuloy po natin isinasayos ang Manila Center for Infectious Disease Control kasunod ng kahilingan at guidance ng DOH sa atin. Inaproba na rin po natin ang pagbili ng anim na unit na disinfection system na nagkakalaga ng 4.2 million. Tatlong unit ng air purification machine na nagkakalaga ng 7.5 million piso. 196 bote ng disinfection solution na nagkakalaga ng 1.2 million. Ang lahat ng ito ay nagkakalaga ng 12.9 million piso at ilalaan natin sa ating mga ospital. Patuloy tayong nagsasagawa ng misting operation o wisik sa ating mga schools, health centers, public markets, kalye, daana, simbahan at sa ating city hall. Tuloy-tuloy po ito at hindi titigil. Sa ngayon po, mayroon tayong dalawang PUI sa ICU na complex ng Santa Ana Hospital. Sila po ay mag-asawang taga-Santa Mesa, 53 years old at 50 years old na na-confine noong March 11. Meron din po tayong dalawang PUIs sa mobile clinic ng Ospital ng Maynila. Sa labas po ito ng mismong OSMA. Pareho po silang lalaki na may edad na 35 years old at 41 years old. Sila po ay mga siman na taga Cebu at dumawang ang kanilang barko dito sa Maynila noong March 7. Meron pong isang positibong kaso ng residente sa lungsod ng Maynila na nakonfine sa isang pribadong ospital sa labas ng lungsod. Dalawa sa kanyang kamag-anak ay naging PUI at nakonfine sa pribadong ospital sa lungsod ng Maynila. As of 9.22 p.m., sila po ay parehong na-clear at na-discharge na dahil sila po ay nagnegatibo sa confirmatory test para sa COVID-19. Pinapaalalahan ko po ang lahat ng numerong inyong tatawagan para sa Manila Emergency Operations Center ng Manila Health Department ay 852-751-74 at 0961-062-7013. Patuloy po tayong nananawagan sa publiko na makikisa sa lokal na pamahalaan para mapigilan at maantala ang paglaganap ng COVID-19 sa ating minamahal na lungsod. Wala pong dapat ipangamba na unawaan ko po ang inyong kaba at agam-agam sa mga panahong ito. Importanteng pangalagaan natin ang ating kalusugan at maging positibo Laging maging malinis o proper personal hygiene at umiwas or social distancing ang ating gawin. Ugali sumunod sa mga bagong direktiba ng ating Pangulo ng DOH at Pamalang lungsod Marami na po tayong pinagdaanan bilang Pilipino at ang pagsubok na ito'y lilipas din kung tayo'y tulong-tulong, makiisa ng kusa, o maging alisto sa lahat ng bagay. Magtiwala po tayo sa isa't isa at manalig sa Diyos sa isang mas magandang kinabukasan para sa ating siyudad, bansa, at mundo. Gagawin po namin at tutup din ang aming tungkulin sa abot ng aming makakaya Sama-sama po tayo. Lalagpasan din po natin ang hamong ito. May awa ang Diyos. Manila. God first. Maraming salamat.